ha? All right. Good morning, sir. Subolit train. Yan. Iyo man ang galing. Ngani naman ko ang kita. Good morning, Henry M. Tama ka dyan. Dapat igwana kita ki presidente na sana. Nganing matapos ang problema ta. Ako, di ko napigseryoso ang ururan. Tala naman kinangyari sa kwanta. Saka na, pag-abot kang aldaw. Good morning. Good morning. Madam. Hello. Hello. Oh, nawara si Madam. Hello. Manong Rick. Po. May pig-send ako sa imo sa pigapot mong pirang pigagasto oral daw ka ano. Yawan dyan sa messenger mo. Sa impeachment? Yeah. Oh, sige. Talingon ko daw Talingon ko migo. Basta mo to urwala ba ito? Yo. Ay, lingon ko Okay. Thank you. All right. Bueno. 20 ay nako. Sige daw, ha? Balikan ta. So, text ni Alna Vernon. Balikan ta. Sana hilingon ang cost-effective paan pag-repair kan riles kan tren, garo napakaayos sa sarong party kan ibang party naman mararaot. Dahil man napapadagos ang serbisyo, sayang kan mga train. Magkararaot lamang, tibaad may mga nadiskrasa pa dyan, pwede na iyan kung commuter train lang. Pero, pa Manila, dapat gayod magibok bagong riles, maghanap kitra private foreign investor na magibok kan modern rail system. Yan. Ito nga pala yung pinadala ni Manong Rick. Sige Manong Rick Salamato na maray tabi sa babalikan ko ini. Tabi na sa imo na concerns. May kinaraman po duman sa puta, may kinaraman sa gasto kada aldaw. Yan, ha? Bueno, report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino. Mali yung ito yata. Si Henry Masada, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alat mo na, ulitong kuda. Alat mo na ha, madali lang ta. Uliton ta. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Uning saro daw. Testingon ta ba doon saro? Si Henry Maseda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua, good morning Joshua. Arin magayon ang boses kan sa duwa. Masya rin? Dapat ikaw dyan pinagkamagayon na boses. Kung arin sa mapili mo, Ano sinabi mo? so mapili mo, yun naman sa ko. May napili na ako eh. Dakulaw kaya ang pagtubod ko sa mga napipili mo. Ibig sabihin, yun ang pinakamaray. Siring man kan mga decision mo sa pagpili mo. Alright, sige, go. Yes, BP Henry, good morning. Good morning sa mga pasabay. Sa dagdag niya tong bareta ngunyan na nagpaparagos ang pag-alboroto kan Bulkan Mayon, sige ang init kan kinaban, nagkukusog ang bagyo, may mensahe BP Henry ang simbahan, partikular naman si Bishop Joel Bailon, kan Diocese of Legazpi. Sa pakipaghuron sa iya kan DCGB News, sinabi ni Bishop Bailon na kitang mga tao, igwaman BP Henry nin papel na makatabang-tabang man lamang, pabawasan ang epekto kaining mga paghiro, pagbabago tabi BP Henry sa tinaban. Sigun sa iya, halimbawa ining pag-alboroto kan mayon, parte na ini kan buhay kan tao, kundi kay tuhan sa nang mag-andam, pakusugon man ang pagsarig sa Diyos, asin sa iba pang mga kalamidad na nag-aabot sa tuya, halimbawa digdi sa Bicol Region, gibuhon taman sa tuyang papel, tanganin ng mabuwasan ang epekto kay ni. Dangagun tabi ti Henry, ang pahayag ni Most Reverend Joel Z. Bailon, ang Bishop kan Diocese of Legazpi.
Oo, hindi na sa kabus, pwede kitang maginibukayan kung nagbuburok-burok ang tulak ng kan bulkan. Talagang aakunta sana na yaon dyan, parte ini kan sa tuyang buhay. As in, yung ano yan, inantabayan kita kan mahal na Diyos sa halawig na panahon, kadakol kitang inagihan na araw kayo ni, sa kudingon yan, aniyon kita digdi bilang banwaan ni Diyos. Di kita mawaran ni paglaong. Anuman na nagdadangadang, nakadipisilan, iniman bagyo, pagtugakan bulkan, ining linog na ini na na-experience kang kadakol na lugar, masigani kita nakakamati naman. Kadakol na mga bagay nakaptang ini kan sa tuyang buhay digdi sa kinaban. Ang importante sa to inot magtiwala kita sa mahal na Diyos. Ikaduwa ko nigwa kita na makakaya na mabawasan ining araw kay ining kamugtakan. Araw halimbawa, ang pagtapok takan basura sa kadagatan, ang pagiging responsibilidad na di kita basta magputol yung mga kahoy na yung ani ang nakakapakalbukan daga asin iyon ni nakakapainit kang kinaban. Mga araw kayo ni, igwa kita nin mga responsibilidad na dapat atubangon, di kita basta lang na magpasipara, ta igwa kita ning papel sa nangyayari mga paghiro kan kinaban, dahil takitaman kumisan, dahil kan sa tong kapabayaan, nagbabago ang timpla kan kinaban. So, magtiwala kita sa mahal na Diyos, asin gibuhon ta kung ano ang magigibo ta, susog sa pagbuot kan kagurangan. Yan sabi BP Henry. Ayan. Ana mensahe kahit sa tuyang obispo. Iyan. Tama naman si Bishop Bong. Kitagabos, may paninimbagan yan. Dahil sa Kitagabos, nagtatapok ibasura kung saan man napapaduman. Correct. Ay, nako. Okay, sige. Ayan sabi BP Henry, na pakipaguro niya to kay Bishop ka nakagiyan ng Sabado, kan nagmisa siya sa Kagsawa Ruins Park, katakod sa itong nangyaring Congress kan simbahan. Diyos Pabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 8:27. Jimmy, sandali lang, Jimmy. Madali on sa natabi, Jimmy. Babalikan ta katulos, ha? Nagwa ka palang interview. Madali on sa na, Jimmy, ha? Tamay, madali on sa na. Madali on lang, ha? Madali on. Dahil ka magiro dyan. Magbabalik kami. Makalipas kan mga patalastas. 8:26 na. Oras po sa DC. Ang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon.
Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyoan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila, Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall.
Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check! Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check! Expert teachers? Check! Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate, tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nilang bangko crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywa,
tibay. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. 8:49 pagkaaga. Kasabay po si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to na Chief Planning and Design Section. Chief Planning kan DPWH 3rd si Engineer Richard Moet, soon to be Adi, Assistant District Engineer kan DPWH 3rd. Update kita tabi BP kan duwang proyekto o manungod sa solar water system project. Inot digdi sa dunya Mercedes sa Banoan kan Ginubatan. May positive na response tabi BP. Yes. Ang DPWH gari itong pinag-send ni Kapitan na nagguga-corrupsit sa tubig sa tubo. Napungpong na? Solved na? Sinantigwar na. Sinantigwar ka. So, naduminalagan na sa kuhan, nag-gobyernohan na sa tubig, nasa tubo na duminalagan. Ayun, okay. And saro, pang ipapalap niya to, so sa San Juan man sa UWAS. Yung si Chief Planning Engineer Richard Moet, BPP para sa Kaaraman, kan na mga taga Doña Mercedes, and maki-update kita sa San Juan UWAS, the same project. Sir, good morning sa Ibog na Lydia po, si BP Henry Sangkol sa DCGP. Hello, Engineer. BP po, morning po. Yes, sir. Good morning, Tabi. Isa sa imo, asin sa gabostang mga gamang pag-iriba mo dyan. Ano, Tabi, Engineer Richard, pero primero, salamat talaga ha. Ako, Tabi, Engineer, sa totoo lang, nagugustuhan ko ang mga tao na arog sa imo, din nagduwa-duwa na magpahayag kay mga kasimbagan mga sa arog kaning concerns ta kaya. Salamaton pong maray Tabi. Opo, sa imo. Welcome po, Tabi BP. Opo, okay. Primero po, ano po ang latest ang update sa Dunya Mercedes Tabi na kansarong simana? Naging issue naman sa pag-corrupsit kan tubig Tabi, Engineer Moit. Iyo po, once ito pong in charge me, kaya pipa-monitor ko nang siyempre dito may iwasan nila mga failures kaya na mga projects ni kaya hanggang ko kung may mga diferensya action ang tulos ta masupog kang tao dahil kwarta ninda yan tapos dahil nakikinawagan ni maayos. Opo. So ano po ang resolve na po. Naayos na po so mga connections. Opo, anong ginibuta mo Engineer? So inot baga kan si Kapitan mapalap ni Jimmy nagkupsit kinagkaperang ngunya po dahil na po kikwanda na po kilik sa tubig Tabi sa tubo hali sa main source so mga kani. joints po kang mga pagkon kan mga pag-pipelining. Kaya duman nagka-diferensya kaya pinaayos ning maray ta nya ko dahil pwede magparabalik-balik na nag-corruption yan ta. Iyo, dahil mo po nilo ginamitan ng Engineer Santiguar? Tigwa na gayon sa medyo arog na kaya nang nangyayari. Sa ikan mga tao, baka kayo may dingay pigtugot kan mga naka-estradya na din na hiling. Iyo siguro po. Okay. So ano pang ginibo tabing solution Tabi, Engineer? Pinag-ayos mi po itong mga connection joint para dahil na siya magparbalik-balik na nag-uulso kaya pag ko yan magkusuko ng pressure. Yeah, oo. Kaya pinasiguro mi ng maray. Tapos kung may other defects pa, i-report tulos sa muya para maksyon ng tulos. Opo. Tapos sabi nga ikan sa ibatang listener, kung talaga pero na-fix na pala nindo, pero ano bang mga options na baka pwedeng gamitan kitubo na subakal baga? Subakal? Iyo po. Sumital. Oo, may coupling o buong pipe, bakal ko di. Magasto na naman ka ng gobyerno tata, siyempre mabakal ka naman kibago, di ba? Nasa warranty pa man po yan. Nasa warranty pa kang kontraktor yan, Tabi? Opo. Kaya wala yung mamanasaguton kami dyan. Iyon, nabayaran na po ang engineer, kontraktor? Iyon na po. Nakakubra na? Sa liability po ninda, yan po sinda. Liable kang mga repairs kung may mga defects.
I see. Sa subnaw po, dahil mangkigasto pa ang gobyerno ito na additional dyan? Opo. Sa inda po yan na liability period. Ay, very good. Okay. Sabi nga ni kaniba, baka nga pwedeng bugtakan ki mga kupling, dagdagan ki kupling, or baka kung talagang daay pananggad. Ano yan? Magkonsulta na digdi sa Legazpi City Water District, anong gigibuhon dyan? Pero at least mo dyan pala, nakuha na so patama po engineer, Chard, Opo, na at least na resolve naman nila yun sa problema. Oo. So dahil na si Kapitan nagparaapo dyan, Basta niya ako pag kuyan, open ang opisina kung anong problema. Na at least may responsibilidad po ang opisina. Opo, okay. So good na po yan. Ikadwa tabi niya, so duman sa may UWAS area, San Juan ba yun? Ano po ang latest naman tabi? Sa San Juan po, ang latest na kuyan nagpa-pipe-laying na po kang sa distribution. Para pag nakuyan may na so tangke, operational, automatic operational siya. Oo. Di ba ang concern duman so tangke, buda so gari main line, pero solar man ito, di ba, Engineer? Solar project man ito? Solar po, so source kang kuyan, deep well, tapos ipapump siya, pasiring sa tangke. Bago malog sa tangke, ipaprocess po sa tubig para malinig na. Iyo. May nakuha po na so, sabi, so inot na garo initial na pagbisita duman, ding available na water sources tabi? Ay, ko pong kuwan, kundi kuyan lang so problema itong so sa tangke. Nagibo na kinapos so kuyan, kinapos so contractor. Kaya rinimedyon mi na kung paano ito ma-deliver. I see. Okay. So at least po, sabi nga pag nakatuto ka mo sa district, sa DPWH, sa contractor, magigibo ko ang kita masusog duman sa specification. Kasi di po basta-basta mahaloy. So, I mean, matatapos tulos ang samantalang madaling panahon tabi, Engineer Chard, Opo. Na kuyan may tulos tapos so action kang contractor, may initial naman siyang kuyan pang gasto. Opo. Ngunyan, nagliliying na siya kang distribution pipe. Very good. Opo. Pero nga ning milyon ito tabi, Engineer? So sa kuyan, sa San Juan UWAS, 5 million man lang po. 5 million, tama. So 10 million so sa Doña Maria, Doña Mercedes. Doña Mercedes. Ay, so 10 million. Alright. So, dyan po sa 3rd District sa area nindo, pero po ang mga water system project pa na solar powered po, Engineer? Kudigwa pa? Ay, igwa kami digdi sa mayon unit kang ginubatan. Tapos igwa sa UWAS. Igwa kami mga saradit na kuyan sa mga buro barangay, sa mga particularly sa mga schools. Opo. Igwa kaming mga small water system. I see. Opo. Pero kumusta ang status tabi ka, Engineer? So, okay man po. Ongoing? Monitor mo po yan. Tapos minsan, nagluluya po ang source. Kaya, monitor mo po. Kung wala nang masubsob so submersible mararaot yan Okay. Kaya dapat mo-monitor mo ang level kang storage ni. Opo, okay. Engineer Richard Moit, salamaton po sa oras mo sa DCGB ha. Ingat po kamo pirmi, mabuhay po kamo. Welcome po. Thank you so much. Jimmy? Okay, so yan tabi, BP, at least Lunes, good news, positive news na okay na pala. Sa Doña Mercedes sub na ito. So, si Kapitan Dahil na makaabot kay Tulfo Kapre Uraa. So, may good news na sinda. Just in case, sabi ni Engineer Moit, may problema. May date na door diferensya, report tulos dike sa tayang opisina. Dahil na makaabot naman sa Senado kay Tulfo, kay Henry M. na sana nakaabot. Solve na tulos. So, sa UWAS, alat-alato na nino, nagalatag na. Yeah. Okay, good. So, at least may positive vibes kita ngunyan, Lunes. Positive news kita. Bako negative tulos. Yeah, tama. So, yan, tabi, BP, pakipaguro niya to sa Chief Planning and Design Section kay Sir Engineer Richard Moit. Okay. Yan, ang sa yung information from 3rd District DPWH, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwa. 11, bago po magabot mga tugang ang alas 9 din pagkaaga,
Nasa linyaman si Karen Ala sa dagdag na report. Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry. Alat-alatong tandit na minuto, segundo VP Henry si Governor Nova Rizal. Matindi sunagin na payag na ngunyan sa flag racing, may ipapaluwas ining panibagong executive order. An executive order, sabi VP Henry, iyo an master bingiya asin patanid sa mga provincial hospital. Dahil aligado, may mga negosyong nangyayari. Halimbawa, VP Henry, sa PhilHealth, may mga provincial hospital na halimbawa kung may PhilHealth ang mga pasyente, nagpupurulikta pa. Kung kaya dakulan mga nagrereklamo na mga pasyente, kaya kaibanan kumunyan siya Governor Nova Rizal, kanya ni na ma-explicar ang nabagay na ni Adit na segundo depende, mapalik kita, turutag kita may kaulay siya. Ano na si Governor? Ayaw na. Good morning, tabi. Sa EO mo, tabi ini. Henry. Governor, maray na aga po. Maray na aga tabi, Henry. Yes, sir. Salamat na maray po. Alam ko baga, sige ang libo to sa mga ospital. At least nailing tango yan ng reaction tang mga kan social media. Diba? O di ba kung magabutin totoo? Opo, diba? opo. Pero wake up call sa to yan. Number one, mapaluwas itang EO na ang mga empleyado sa ospital, bawal magkolekta. Diba? Bawal. Bawal. Pagkakadakop, o kaya may nagreklamo, mapurparan, eh siyempre may penalidad yan. Opo. Pangduwa, kada ospital, Henry, para dahil ba sila magkasurupog lang kung bintod yan. No collection, diba? Bawal po maningil sa mga PhilHealth holder. Yun. PhilHealth sa masa. Opo. Bako po si PhilHealth sa private kasi iba ito. I see. Okay. Paano pag nag-abot sa araw ka na bagay, may mga report man na nakakaabot na gari, may nagkakapirang nagpipinilyo dyan sa loogang ospital regarding po sa collection? Yes. Nakulong talaga dyan na-report sa tuya lately. Ikaw pa nga dyan na pigkapabakal sa luwas. Na pigkabayadan ba na sila kang PhilHealth? Nariribok nga ni ang PhilHealth. Ang koleksyon kang PhilHealth, bayad na sa tuya, sobra na 100 million. Aya? Pero pagsige pa ang reklamo kang mahal bayano. Iyo. Kaya naguluman niya na kwarta. Ako mismo nag-aapot ka kasi witness ako nagdalaog talaga sa tuya yan. Opo. Bakit kung anong bigay para bakal linda, mga ekipahe, nalilinawan si Bulong. So, primadong epuhan. Yeah. Diba? Baka bigay para bakal 50%. Ano na yan? Puro sa na ekipahe. Tama ba, Governor, tabi? Ano ba para ekipahe kung meron si Bulong? Yeah, opo, tama. Tama ba, Gob, na dapat pag naglaog kita sa government hospital, sinaram kang provincial government, dapat, you're supposed to be, dapat dahil gastoan mga kababayan, tao zero balance, tabi, Governor? Naputol? Hello? Naputol si Gob? Naputol si Governor, tabi? Naputol yata. Naputol. Sige daw. Oras natin. Mga tugang. Hello, Gob. Gob. Hello, Governor. Yeah, opo. Okay. Sabi ko nga ni po. Yeah, go ahead. Sige. Opo, sabi ko nga ni po, Gob, dapat ang thinking kan mga kababayan sa Albay, pag naglaog yan sa mga ospital na sakop kang provincial government, di ba dapat zero balance in dahil dapat masyadong gasto tabi? Siyempre, pati Bulong. Yeah, correct. May audit ang PhilHealth. Tig-warningan kami. Bakit sa araw mabugang PhilHealth? Nag-survey yan, Henry. Yes po. Yes po. Iyon lang atin subukaan 3 months ago. Sila naman ko ng mga ospital. Ang sabi kang PhilHealth, kuya, nagabarakal magalag si Bulong. Pero sigang pulis kanta sa inda. Pero mo yan. Nako. Pero kung may available po kitang bulong niyan, ano? Henry, 500 million. Ano po ba? 500,000. Sorry. Oo. Pero kung may available po kitang bulong niyan sa mga hospital sa po? Sabi ninda. Kaya may papapot ko sa duwatan ako ng hospital. Ayun. Oo. I see. Hindi, kung FWL papalitan tayo ini. Kung dito na magbago papalitan tayo yan. Okay. With that po, Governor, kumusta ang sitwasyon mo niya sa mga hospital na tabi pag-abot sa serbisyo, aside from that issue? Sa hospital? Opo, sa mga hospital. Kumusta po ang satuyang mga equipment dyan na ibinugtakta na po kan mga nakagingal daw? Henry, ang kulang sa laboratory. Ayun. Okay.
May mga extra kita, dahil pag-abos sa dalagan, ang kulang power. May problema magagali ko, dahil matawang ki power. Kaya nagbaka na kung dyan. Opo. Ayun. Okay. Ayun. Napuputol. Bakit napuputol si Governor? Hello? Hello? Napuputol. Sige, dahil lang. Tawan na lang ki. Okay. Oras natin, 5 minutes bago mag alas 9. Nawawara ang signal ta. Okay. Karen, nag-upload ako sa imo. Nandiyan na si Karen? Nandiyan na? Nag-upload ako kay Karen eh. May problema ng mga signal ta di. Dali lang. Hello, Gob? Hello? Gob, opo. Pasensya na, napuputol po kita, opo. Sige, Gob. Sabi ko nga itong bago kitang scheme, Henry, sa laboratory. Opo. Tingigil rin sa mga public hospital na hindi lang para bakal KPI, partnership. Yeah. Ako kaya danta sa na reagent. And they babayad ang mga PhilHealth kasi ang mga PhilHealth sa masa holder. Opo. Kasi PhilHealth ang mabayad. Klara doon yan, Henry. Yeah. Yun ang gigibunta. Tingtalan ko na yun eh. Basta tao pa akong dito na lugar, makukuha tayo ni Henry. Yeah. Opo. Makukuha tayo ni. Lalo na yun yung mga airing na mga empleyado dyan. Sama-sama, tinasan ko lang ang sweldo. Diba? Yeah. 800 next. Ang nurse na ngayon, 800 per day. Next, 2029, 900 per day. Diba? Wow. Tapos sa 2028, 1,000 na per day. Oho. Tinarama ko lang sanggulian. Itaas ka, para din rason si Henry. Ang mga nurses baga sa mga hospital, lang po naman. Yes. Kung ibig sabihin 1,000 na day, pag-ibig ko, Henry, okay naman yan. Yan, correct. Pag-ibig competitive, diba? Kasi competitive naman. Dakula na yan eh. Opo. Okay. Inuway ko lang. Yes po. Opo. Tinarama ko sa 400, 800 na, 900 to 1,000. Kanahin ko, dito man pwede para masulog ng mga nurses. Tawan sa kimaray na security. Yan. Diba? Yes po, Governor. Nurses, sa mga essential. Tech, sa mga midwife. Mga kasalabos na mga nasa essential. Yeah. Opo, okay. Governor, doon na pa akong hapot. Ano po ang mensahe na sa mga albayano mo niyan? Go ahead, Dabi, from Capitol. Nawawala talaga eh. Nawawala talaga ang signal, mga tugang. Haganda lang kireaksyon si Governor Bitsara, Governor Rosal. May kinaraman tabi, mga tugang sa iyang mensahe sa probinsya kan Albay. Okay na? Walang signal eh. Ay, nako, wala na. Okay na, Karen? Di ko na masusog ang signal mo eh. Wala na. Nasa loob sige ang Capitol. Ay, okay na. Last na lang to. Pag na-connect natin si Karen with Governor Noel Rosal. Okay. Babakang bata. Lunes ngunyan, may mga meeting yan. Hello, Gob? Okay na. Yes, sabi niya, nakali na si Governor. Sige na. Sabi ko sa meeting niyan. Okay. Anyway, maluwi ang signal digit sa Capitol. Yan ako ng report. Karan ala, dito. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Yan, alas 9 na. Sa mga lansangan, putol-putol tayo. Jumar, mamaya ka na lang tabi sa programang Tingog Kan Banwaan. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini po si Henry M. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay.